Neutral, ano yun? Steril. Yun, o. Steril yata, steril. Dapat na may lalagyan mo kasi. Nung alin? Shockwave. Bakit may bago ito Ikaw lumalapit, tapos ikaw nagagalit. Lalayuan ka nga ni Rocco eh. Ayan na, tinira na yung pagkain ni Mimi. Tinira na yung pagkain mo. Tinira na. Eh, na ano ko na, nalagay ko na sa suka yung dalawa. Oo. Balik mo yan, Ming. Balik mo nga. Tinapon niya yung pagkain. may nasilusin na kulang yung existing kasi. Before we proceed with the day 1 of Miming Kapon, we would like to give thanks to our sponsor for today's video, Leia Cat Channel. Leia Cat Channel helped us in neutering our cat because of her love for street cats. Fun fact, Miming Putol was actually a street cat back when he is young and we rescued him. Like Gobang New Normal, she is also a cat lover, so kindly check her YouTube channel out, which I will leave down in the description. Ay, gising na pala siya eh. Iingay pa din. Ganun mo na siya. Pwede naman yung pakawalan, nalalagay yan lang. Sinusulit na ito. Medyo muna siya. Kaya niya yan. Ngayon. Ngayon. Tubig na yun. Ming! Ming! Hilo pa yan, hilo pa. Ito dito.
Yun o. Yun na, yun na. Yun na, yun na. Baka na-stress siya kasi tignan natin siya. Baka na. Kaya ako maisipin mo, may mga tao na mahal yung halaman nila. Tapos minsan may mga walang pakialam sa mga anak nila. Gusto mo dyan, di ba? Nagawan ka na ng pwesto, Ming. Bawa ka na dyan. Hindi ko napansin na kayo. Parang dito. Tama dyan. Itong malaking pusa. Tumataba na siya eh, no? Effective yung pakapon. Hindi na rin siya ganun kaingay, di ba? Pero maingay pa din. May oras, pero kung papapansin mo kayo, kasi siya hindi tutulog din naman. Pinapaihi mo naman siya, di ba? Pinapaihi mo naman siya. Oo, talaga. Sige. Oh, ganun daw talaga. Kung naiihi. Kapag nakapon. Oo, ano man. Kapon. Miming kapon. Malakas siyang umihi, panghinga eh. Kaya tingnan mo yung mga sako ko dyan, Kaya magdadagdag ako ng kung lalagay ako sa beach.